guys, very welcome to my channel. Vellum board, yan, 50 pieces, yan. Ito yung pang-sketch ng cute, diba? Maganda to pang-sketch sa mga ano, yung anime, ganang cute, diba? Maliit lang yung size niya. Tapos ito yung sa mechanical pencil, yan, kapag nag-drawing ka, lapis, yan. Meron na siyang, ano, refill na lapis. Yan. Tapos ito yung pang highlight yung white pencil kapag mag-sketch ka, ito yun. At of course ito yung brutfuner, yan, ang ganda to, maganda, makulay, grabe, nakakatuwa guys na meron akong gamit, yan.
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야, 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. 네가 제일 좋아.